Alright, alright, alright. Dito tayo ngayon sa bagong discussion natin for the new semester. Uh, <clears throat> ako magiging teacher nyo. Obviously, nag-orientation na tayo last time. Dito tayo sa BAPE 1 discussion natin, which is the subject of auditing and assurance principle. Now, as we have discussed tong orientation natin, di ba? Nandito tayo sa first auditing subject nyo. Third year kayo. And dito sa ano, auditing and assurance principle, dati kasi, uh, yung auditing, yang auditing subject in the board exam, pag uh, during college days sa old curriculum time namin dalawa yan uh, hinati yan sa dalawa auditing theory 6 units yun and auditing problem 6 units rin pero ngayon in the new curriculum sa K-12 yung meron kayo ngayon ah uh, hinati na siya sa lima di ba? na-discuss naman natin to BAPE 1 sa atin BAPE 1 auditing and assurance principles basically ito yung odd theory di ba? yung uh, auditing and assurance uh, concepts and applications part 1 and part 2. Yan na yung auditing problems, yun natin sa dalawa. Yung part 1 nyo is basically yung solving-solving. Part 2 nyo is yung Grace Corp. And yung BAPE 4 and BAPE 5, binapit na sa Lima, di ba? Yung BAPE 4 is the auditing assurance uh, specialized industry, eh, industries. And yung BAPE 5 is auditing in a CIS environment, basically para siyang IT audit. So ngayon, dito tayo sa Auditing and Assurance Principles, BAPE 1 Part 1. This is basically the, ano, the odd theory, the foundation of the auditing, di ba? Ang concepts ng auditing. Ito na yung odd theory nyo. And ang i-discuss natin dito is basically, di ba? As you have said, is auditing itself. And as you have said, ulit, di ba? Para ito sa I have said, kasi na-discuss natin ito yung orientation. Dito sa auditing, ito yung klase ng, ito yung zone ng accounting ano na kung saan matetest yung analytical skills nyo about accounting kasi iba as CPAs or accountants are known for their analytical skills that is our bread and butter pero that is a very broad na ano eh very broad area to consider di ba kasi magaling mag-analyze ngayon sa pag-analyze in relation to accounting dito yan matetest sa auditing. As you have seen in the many meme memes na kita sa Facebook, di ba? Ang daming memes doon. Lalo na yung four questions, four, uh, four, options sa isang question. Tapos kakambal yung ano eh, magkakamukha yung mga answers. Di ba? Yung mga options sa question na yun. That is true in auditing. Oo, maraming ganyang questions na tingnan Babasahin mo yung mga answers yung mga options, mga choices. Parang tama man to lahat. O parang wala mang mali. Ganun yan ang auditing. Ang gagawin mo dyan, hanapin mo yung pinakatama sa lahat. And pag nahanap yung pinakatama sa lahat, hindi yung tamang sagot. Di ba? Kasi mukha, mukha, lahat sila tama eh. Kaya hanapin yung pinakatama. Diyan na matitest yung analytical skills mo. Di ba? Ano yung pinakatama dito in the provided circumstances? Kung ano yung context? Ngayon, enough with, enough with the chitchat na sabi naman natin kung anong kailangan natin sabihin sa ano. Sa orientation natin last time, let us proceed with the discussion of auditing and assurance principles Bape 1. So, dito tayo ngayon sa overview of auditing. 'Di ba? Of course, pag-usapan natin ano ba 'tong auditing? 'Di ba? Ano ba 'tong auditing? So, bat ka ng accounting. Dito tayo ngayon muna sa nature of auditing. So, before natin ito basahin, di ba? Beforehand, kasi itong first auditing subject niya eh, auditing theory, Beforehand, anong, anong unang pumapasok sa isip nyo pag narinig yung salitang auditing? Di ba? In simplest term, pag narinig natin yung auditing, basically, it is, di ba, chine check natin yung gawa ng ibang tao. Chine check yung ginawa ng ibang tao kung tama ba ang ginawa niya. Di ba? Parang yung idea natin sa auditing, ito yung ginawa niya, or in relation to accounting, ito yung statement na ginawa niya, o check natin, okay. Nagawa niya ba ng tama? Diba? That is basically auditing in its simplest term. However, however, kung papasok ka na dito sa topic ng auditing, ma-realize mare mo, di ba? Checking others' work to, to ano, malaman, to determine kung tama ba yung ginawa niya, hindi yan automatic auditing. Kasi may tinatawag rin tayong review. Di ba? So, magkaiba yun siyang dalawa. So, ito yung, ano eh, mas mataas yung degree of checking na ginagawa sa auditing. Mas matindi siya compared sa reviewing. So, ito yung meaning ng auditing. Di ba? By definition, auditing is the accumulation and evaluation of evidence about information to determine and report on a degree of correspondence between the information and established criteria. Auditing should be done by a competent, independent person. Now, as you can see, that definition of auditing, dyan magre-revolve. Di ba? Yung lahat ng magiging concepts na i-discuss natin sa auditing, dyan magre-revolve. Yung definition ng auditing yan. The accumulation. Yeah? Diba? The accumulation. Mag-collect ka. Then, i-evaluate mo yung mga ano, yung mga evidence, di ba? About the information. Di ba? About the information in this case, ngayon pa lang sabihin ko na that is the FS, the financial statement of the company for uh, for this particular context, di ba? mo about the FS ng company. Bakit? Para malaman mo to determine and report. Report what? The degree of correspondence between the information, yung FS ng company and established criteria. O ngayon, ano yung established criteria? Ngayon pa lang sabihin ko na, the accounting standards. Oh, now you can see. iba? Diba? Meron kang FS ng company dito. FS ng company, financial statements. Di ba yan yung in-audit? Now, <coughs> ang gagawin ng isang auditor, di ba? I-check niya yan. Di ba? Kukuha siya ng evidences. Di ba? Mag-accumulate siya. And evaluate siya ng evidences about sa FS ng company. Bakit kailangan niya gawin yon? Para i-check niya na kung yung ginawang information o yung FS ng company, in this example, is, di ba, sumusunod sa established criteria. Anong established criteria? Yung accounting standards. Di ba, titingnan nyo yung degree of correspondence. Iche-check niya na kapag ba yung FS ng company, ginawa ba talaga ng company niyan following the accounting standards. Di ba, yan yung auditing eh. Di ba, mas-discuss pa siya. Mas na-profound pa yung meaning niya. Si auditor, iche-check niya, by accumulating and evaluating evidence about sa FS ng company sa about sa kanyang financial statements para malaman niya if yung FS ng company is really following the accounting standards the degree of correspondence pinafollow ba ni company 'di ba yung ni company yung accounting standards sa pagwa niya ng FS O baka hindi 'di ba gano'ng nya nangyari and Kapag mag-audit, it should be done, 'di ba, performed by a competent, 'di ba, alam 'yang ginagawa niya, and independent person. Independent person ibig sabihin wala sang bias, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, independent auditor lamang, yeah? So that is basically auditing, Yan yung idea ng auditing. Collect ka ng evidence about sa FS ng company, 'di ba? Then determine mo, then i-report mo an audit report kapag ba yung FS ng company is truly following the accounting standards? Di ba? Yung degree of correspondence between the FS and the accounting standards. Di ba? That is the basic definition. Di ba? In simplest term, when we're in the vernacular natin is accounting na. Di ba? Pag in the sense of discussing accounting, that is auditing. That is auditing. Ngayon, uh, this is a more comprehensive definition of auditing as given by the American Accounting Association sa mga to. Sa kanila, ito yan eh. Parang mas in-expound lang nila yung binigay nating meaning ng auditing dito. An audit is a systematic, yeah? systematic process of objectively obtaining and evaluating evidence. No? parang lang, accumulation and evaluating regarding assertions. Ano yung assertions? Ito yung contentions na binigay mo ito yung mga contentions na binigay mo sa yung FS na sinabi mo oh ganito yung pag ganito yung ano namin ng income di ganito yung pag amortize namin ng ng loans namin di ba ganito yung pag depreciate namin ng aming PPEs ganito yung pag pag impair namin yun yung mga assertions na ginagawa ng isang company sa kanyang FS, di ba? Get you na yung idea. So, in regards to the assertions about the economic actions and events, di ba? Parang inuulit lang, di ba? And expound lang, inibalang in yung words. To asserting the degree of correspondence between these assertions and established criteria and communicating the results to intended users. Pa, paano nila i-communicate? Through, through an audit report. Through an audit report. Di ba? And expound lang. So, klaro tayo. So, this definition, conveys, anong conveys? Convey, conveys, well, uh, natin yung N. Conveys, the following thoughts. Di yeah? ba? Auditing is a systematic process. Di ba? Sa systematic process. Kasi may ano yan, step by step yan eh. It is an ordered and structured series of steps which will be discussed later on. Yeah? Kasi may kailangan follow steps. Hindi yan biglaan na, okay, ganito, ganito. Hindi meron yan kailangan. Negotiation pa yan, pag-usapan nyo ano yung, yung stipulations ng, ng, ng engagement na yan. Yeah? Marami yung kailangan. No? Later on, pag-usapan natin yan. The later topics. So, second one, number two, an audit involves obtaining and evaluating evidence about assertions regarding economic actions and events. Kaya sabi natin, di ba, yung mga assertions, yung mga contentions na ginagawa ni company na sinasabi niya, okay, uh, based on the accounting standards, ganito namin, yeah, ganito yung pag-depreciate namin ng aming mga PPE. Based on the accounting standards, ganito ang pag-amortize namin. Based on the accounting standards, we determine na impaired na tong particular PPE na to. Based on the accounting standards, di ba, ah uh, itong accounts receivable namin, ah uh, tawag nito, ito yung ano namin pag allowance of doubtful accounts for our AR. Based on accounting standards, ito yung mga liabilities namin, etcetera etcetera. Those are the assertions na minimin dyan. So, assertions are representations made by an auditor. Ito yung mga contentions siya. Ito yung mga sinasabi niya na ganito yung inano namin sa aming financial statements about actions and events. Evidence is any information used by the auditor to determine whether the information being audited, di ba? in this case, in this particular case, yung information is the FS, di yeah, Being audited is stated in accordance with established criteria. The established criteria is the what? The accounting standards, di Che-check mo kapag yung FS is truly following what is stated in the accounting standards. Nagko-comply ba talaga siya? Sinunod niya ba kung ano yung sinabi ng accounting standards? That is what the auditor is going to do. Che-check niya yung information, kung pina-follow ba ng information na yon yung established criteria. Evidence takes many different forms, di ba? Kasi mag, ano, di ba? Mag-accumulate ka, mag-obtain, and you will evaluate din them. So, ano nga ba itong mga evidence na ito? Di ba ito? Electronic and documentary data about transactions. Mga receipts, mga resibo. Mga storage, ano, di ba? Storage, uh, warehouse receipt, mga ganun. Written and electronic communication with outsiders. Diba? Yung mga billing, statements. Papadalan ka. Observations by the auditor. O, say, nasa planta ka. Kine-check mo pa paano yung process nila. ng pag-cash count. Diba? ba pag-ano nila ng petty cash nila. O, that is observation. And oral testimony of the auditee. Usually, yung mga nasa field. di ba yung example, cashier. Tatanungin mo paano nila ginagawa yung trabaho nila, ano yung process, yung sa treasurer, sa finance department, how they are, the, ano, how they are performing their tasks. Diba, titingnan mo, yung mga internal controls. Diba, mga ganong klase. So, those are the evidences. Diba, some, uh, some evidences na kung saan pwedeng mag-accumulate, mag-obtain, and mag-evaluate si auditor. And to satisfy the purpose of the audit, auditors must obtain a sufficient quality and volume of evidence. Now, auditor must determine the types and amounts of evidence necessary and evaluate whether the information corresponds to the established criteria. Now, take note of this, which we will later on. Hindi ka basta-basta mangalap ng evidence. Gagamitin mo yung utak mo dyan. Kung anong klaseng evidence ang kailangan mo. Di ba? Example, nag-aano ka ng ano? Nag, nagdedetermine ka about sa AR 'di ba about sa accounts receivable ni tagito ni audit mo ng company na ino-audit mo o siyempre ang titingnan mo diyan 'di ba AR yan eh mga receipts yan ang titingnan mo pag mo titingnan yung scheduling ng PPE kasi anong relate niyan sa AR 'di ba scheduling ng PPE scheduling of depreciation ng PPE anong relate niyan sa AR So, hindi lahat ng ano, bas, hindi lang basa-basa ka maghagilap ng evidence. hindi ka basa-basa mag-obtain. I-check mo, gamitin mo utak mo. Okay, AR ang pinag-usapan. E, Ito yung mga evidences that is related to AR. AP pinag-usapan, accounts payable. E, Ito yung mga evidences that is related to AP. Ngayon, that is the ano, quality of evidence. Ngayon, tit ang re-evaluate ka eh. Ngayon, titingnan mo gaano karami kailangan mo. O nakadepende rin yan sa situation. It's a case to case basis. Diyan pumapasok yung katalinuhan, yung analytical skills ng isang accountant na nagtatrabaho sa auditor. Yeah? Number three, an audit is conducted objectively. Diba? Objectively, hindi subjectively. So, the auditor should conduct the audit without any bias. Impartial attitude must be maintained. Bakit? Tingnan Sabi natin dito, competent, independent person. Dapat wala kang bias. Kasi, bakit? Anong problema pag bias ka? Diba? Yeah? Anong problema pag bias ka? Ikaw, auditor ka, chinecheck mo kapag yung company, pina-follow nila yung accounting standards. Ganun ka simple 'yan. E kapag bias ka sa company, 'di ba? French friends kay friends, friends pala kay na may-ari. Aba, Dios ko. What if may problema diyan? Eh since kay biga may may-ari, eh di magkakaproblema 'yan kasi hindi ka magiging truthful sa magiging audit report mo. Eh kawawa yung mga intended users niyan. For example, mga investors, mga stockholders, titingnan nila, yeah? 'di -de ba? decision making sila eh. So kailangan nila ng magandang ano eh. Kailangan nila makasigurado that the company is really presenting the FS truthfully kasi gagamitin niya nila as a basis for their decision. Eh, paano pag nagka-problema, di ba? Nag niloloko pala ni company yung kanyang, ano, yung kanyang FS. Eh, you, as an auditor, your job is to check na, ano eh, na hindi niya niloloko, na tama yung pag-present niya. Eh, since friendship-friendship mo yung may-ari, di ba, ayaw mo siyang, mano malugi. O, instead na i-report mo yung mali, Diba? Kibit balikat ka na lang. Snub mo na lang. We'll pass through that. O, di kawawa yung mga intended users. Baka magmali sila sa decision na gagawin nila. Di ba? Kasi umasa sila sa eh. Na tama yung magiging audit na uh, May confidence sila sa'yo eh. Na yung audit report na yung mo was done properly. Na hindi ka naging bias. Di ba? Ganun kasimple yan. Number four, auditor sa certain degree of correspondence between assertions and established criteria. Ito yung tingin, ano pa? Kanina, di ba, FS, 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 as uh, accounting standards. Dapat, pina ni FS kung ano yung nakalagay sa accounting standards. so do an audit, there must be information in a verifiable form and some standards, di ba, accounting standards ating criteria by which the auditor can evaluate the information. So, examples of quantifiable information. Di ba? You can quantify. FS ni company. Individuals' federal income tax return. Diba? You can quantify it. Ito yung mga subjective information. Meaning, case-to-case -case basis, mga it depends, diba? Like, example, effectiveness of computer system. O hindi ko sabihin yung computer system ito maging effective for this particular industry, etc. etc. Nakadepende yan kung anong industry yan, anong ginagawa nila, paano yung process nila. Second, subjective information. Na pwede mo maano. Efficiency of manufacturing operations. Ito, obviously, per industry and case-to-case -case basis lang to. Na ibig sabihin kung ito yung kung itong particular manufacturing process effective for this does not necessarily mean that it also be effective for another plant. Case-to-case -case basis, it depends. So, kaya nga, subjective siya. Examples of criteria, as you have shared, di ba, kanina, accounting standards, IFRS, US GAAP, COSO internal control, integrated framework, internal revenue code, etc., etc. For more subjective information, it is more difficult to establish criteria. Oo, oh, oh. bakit? Kasi nga, since subjective yan, di ba, since subjective yan, wala masyadong established criteria dyan because, as you can see, yung mga criteria na yan are standardized. May standardized na yan. Established na yan sila. Standardized. So, kaya, bien objective rin. bien objective. Bakano tayo dito? Napaka-objective rin na magiging information mo. Like this, oh. FS mo. Ano Hindi yan subjective. Bakit? Kasi may kailangan kang i-follow na accounting standards. Kaya hindi yan subjective. Income tax mo. O hindi rin subjective kasi kailangan mo i-follow yung, re yung, revenue code. Di ba? Yung tax loss. O. Di ba? Kaya objective yan. Ito yung mga subjective, di ba? Information. Since case-to-case -case basis yan, since it depends yung situation dyan, eh mahilap makahanap ng established criteria kasi hindi yan standardized masyado. So, typically, auditors and entity entities being audited agree on the criteria well before the audit starts. Di ba? Ngayon yan. And number five, auditors communicate the results to various interested users. Diba? The communication of the audit finding, findings is the ultimate objective of any audit. For the audit to be useful, communication must be on a timely basis. Ito sabi natin, di ba? Bakit kailangan ng audit? Bakit kailangan mag-audit? Kasi kapag yung company mag-present ng kanyang FS in this particular example, magtitiwala ka ba agad? You're the investor or the stockholder, magtitiwala ka ba agad na yung FS na yan? Makatotohanan. Eh, syempre, di ba? Isipin mo, ah, baka niloloko lang tayo ni company sa FS niya, baka may ginawa siyang kalokohan dyan. Kasi, obviously, di ba, kailangan ni company magmukhang pogi sa kanyang mga investor, sa kanyang mga shareholders, di ba? Kailangan, kailangan niya magmukhang pogi para maging mas kaaya-aya mag-invest sa kanya. Di ba? Or para hindi rin siya iwan ng kanyang mga stockholders, di ba? for the company to look good. So, ikaw, as the shareholder or the investor, mapag-iisip ka, ba? Baka may ano dito, may kababalagang ginawa si company dito sa kanyang, uh, sa kanyang FS, sa kanyang financial statement. Diba? O oh, in that case, what's the proper thing to do? Diba? I-check yan. Natama ba? Yung ginawa niya, yung ginawa ni company, i-check niya. I-check yan. And one way to do that, di ba, that is efficient out of all the options na pwede mong gawin, is to audit that FS. Diyan, napapasok si auditor. O, oh, ito si auditor, being an independent, competent person, he can check na yung FS ng company is really following established criteria, the accounting standard. Na kung saan, the company is truthfully and faithfully presenting the FS of the company. Di ba? O ngayon, nag na ng audit report na sinasabi sa audit report, okay, goods lang, walang problema. The company is uh, following the accounting standards. Let's say ganun. ba? Yeah? Fairly uh, fairly stated yan. O in that case, yung confidence ng investors, ng intended users, tataas. Kasi sabi na, okay, chinek na ng third party, ng isang competent, independent person, yung FS ng company. Sabi niya, okay, goods lang yung FS niya good goods lang yung FS ng company, fina-follow naman yung accounting standards. Okay, tataas yung confidence ng interested users for that company. That is why it is very important. Di ba? Kasi hindi ka basa-basa magtitiwala eh. Dapat makasigurado ka. That's the importance of audit. So, ngayon, pinag-uusapan din ng auditing. And since we're accounting, student, accounting students kayo, iba Ano bang difference ng dalawang 'to, sir? Anong difference ni auditing? Kaya accounting. So accounting as you know, 'di ba? First year pa lang kaya, alam niyo or, or sen, iba sa inyo na nag ABM since senior high, alam niyo yun na yung meaning accounting. Paulit-ulit 'yung nababasa. Accounting is the recording, classifying, and summarizing economic yeah. economic events in a logical manner for the purpose of providing financial information for decision making. Now, to provide relevant information, accountants must have a thorough understanding of the principles and rules that provides the basis for preparing the accounting information. Ano yun? Knowledge of the standards, the conceptual framework, the GAAP, di ba? So, in addition, accountants must develop a system to make sure that the entity's economic events are properly recorded on a timely basis at a reasonable cost. At a reasonable cost. Yeah? So, ganyan yan. Ganyan sa accounting. More on recording, classifying na, oy, part, a particular event has happened. Okay, paano natin to i-report sa ating FS? In regards to the accounting standards. Yeah, ganun yan ang accounting. ah, uh, by, uh, another, uh, balikan tayo dito. Another thing to point out. etong must be on a timely basis. Ibig sabihin, dapat hindi late si auditor mag-present ng kanyang FS. O, oh, di ba? If I remember correctly, di ba? I believe na ilang beses na ay narinig yung audit season, yung busy season, which is basically before the filing of the income tax yan. Nangyayari. Ang peak niyan, which is starting pa lang, o, oh, nag-start yan sila. ah uh, mga December yan, November, December, mag-start yan sa busy season, i-audit na nila yung company para before the filing of the income tax, or before the filing ng returns, meron ng audit report. So, dapat timely basis. May deadline yan sila fina-follow. So, ito. Balik tayo sa accounting, di ba? More on recording classifying. Particular economic event happened. Record in regard uh, uh, by following the accounting standards. That is accounting. Ngayon, ano yung auditing? Ano yung difference niya sa accounting? When auditing, Accounting data. Auditors focus on determining whether recorded information properly reflects the economic events that occurred during the accounting period. So Sumi meaning yan. Yeah? Itong nangyaring bilihan ng ano, itong nangyaring bentahan na I mean. bentahan ng inventory, ba? Diba? Totoo bang nangkaroon ng ganyang bentahan? Totoo bang ganito yung price niyan? 'Di diba? Totoo bang cash yung binayad niyan? Baka nag-credit lang. 'Di ba? I-check ni yun auditor. 'Di ba? check niya 'yan. Ito, nagkaroon ng <coughs> ito, ito. Nagkaroon ng bayaran ng utang, payment of liability. 'Di ba? Na paano binayad 'yan? Magkano binayad? 'Yan yung chine-check ni auditor. Focus on determining na yung recorded information properly reflects reflects the economic event na nangyari. Di ba? Kung nagkaroon ng bilihan, nagkaroon ng bentahan ng inventory, dapat ganun talaga yung na-record. Because the US or international accounting standards provide the criteria for evaluating whether the accounting information is properly recorded, of course, auditors must thoroughly really understand those accounting standards, obviously. Kaya nga CPA lang yung nakaka-audit. But now, dahil sa kakulangan ng ano ng mga CPAs, mga nakapasa sa board exam. Ah, uh, yung mga ano, big yung mga big accounting firms, kokoytong kasi ah, uh, yung mga big accounting firms sina EY, uh, EY sina SGB, sina KPA, uh, tawag ito. Sina SGB, PwC, sina RTC and 'di ba? Ah, uh, nag uh, nag-nag-employ na rin sila ng mga non CPAs natin mm -mm. kasi yung time namin, di ba? Paunahan niya, mga CPAs or competition niya. Sino yung makakapasok sa mga big four accounting firms? Wala eh. Pero nung nag-start yung pandemic, tapos nag... Si, nag uh, kasi yung turnover sa mga ano, auditing firms. Matatas yung turnover niyan. Uh, mga one, two years, alis na yan. Three years, four years, um, oh, alis na yan. After nila mag-senior, from staff to senior, marami na yun alis. Kasi mag, ano eh, maganda na yun sa resume eh. O, ganyan yung nangyari sa auditing firms. So, since, so, mataas yung turn, mat, before pandemic, mataas na yung turnover nila. Di ba? Tapos, bigla nagka-pandemic, post ng board exam, wala mga bagong CPA, so, napilitan sila mag-hire ng mga non-CPAs. So lang, ang problema, when it comes to promotion, I believe, tama yung pagkakaalala ko, correct me if I'm wrong, ah uh, anything above senior, kailangan may CPA na. Mau mapapomote sila to senior pang being a staff. Pero anything above senior, kailangan natin nila magka-CPA. So, that's a good thing, di ba? Uh, that's a good thing na kahit hindi CPA, tinatanggap nila. O, oh, kasi oh, kulang, kumukulang ng mga CPA, promise. ah uh, kaya nakakatawa yung mga ano eh. Yung nakakatawa na papalitan na ng AI ang mga CPA, ang mga accountants. Mali yun. Bakit? Kasi for sure, ang nasa isip ng mga tao nagsabi nun, na yung trabaho ng CPA is bookkeeping lang, magrecord record No! Di ba? For sure, yun yung nasa isip nila. Bookkeeping, yung ginag bookkeeping lang yung ginagawa ng mga CPA sa mga accountants. But that is totally wrong. Grabe yung analytical skills na ginagamit ng mga CPAs sa kanilang trabaho. Di ba? Sa mga accounting-related functions sila. That, as of, no? Di ba? Hindi kaya ng AI oh, kahit nga meron na tayong meron ng AI nagre-record ng bookkeeping pero nagkakamali pa rin. Kailangan pa rin ng correction ng isang accountant. Kailangan pa rin na review ng accountant ginagawa ng AI na 'yon. So if that's a case bookkeeping pa lang nahirapan ng AI, what more? 'Di ba? Sa ad, sa mas kailangan ng brain intensive functions in the accounting. Like dito, audit. Ipa-audit mong AI patay, 'di ba? Kaya niyan. Ano uh, na pa-sidetrack tayo sa usapan natin. Pero, Oh, worth it mag kaya worth it mag -e CPA. Hindi hindi tayo maubusan ng trabaho. Ikaw pa habulin. So, 'yan. Na uh, second ano? In addition to understanding accounting, the auditor must possess expertise in the accumulation and interpretation of audit evidence, 'di ba? It is this expertise that distinguishes auditors from accountants. Kasi sa accountants, si ba, collect kan sila ng ano, ano nangyari sa economic event? Then they will record, classify, and summarize that. Following the accounting standards. So, auditor, ganun din. si che check niya. And of course, the most crucial one is them, is the auditor, accumulating and interpreting and interpreting the audit evidence. Diyan yan. Yung, okay. Kung AR, ano yung makailangan kong audit evidence? AP, PPE, depreciation, impairment, amortization, o ano mga kailangan kong evidence para dyan. Then, I will evaluate it. I will now check if yung ginawa ba ng company, ni Audity, pinalo niya ba talaga yung accounting standards? Yeah, ganyan yan. Ganyan si Auditor. So, it is this expertise as what is stated here that distinguishes auditors from accountants. So, determining the proper audit procedures, deciding the number of, and types of items to test, and evaluating the results are unique to the auditor. Sir, kailan natin yan pagdadaanan? Kailan natin i-discuss yan? Pagdating nyo sa... Later, later on pa natin sa mga procedures yan siya. Sa mga procedures yan siya. O, kailangan nyo rin yan kasi mag-audit kayo next SEM, second SEM ng Grace Corp. Kasi as we have said, yung auditing assurance concepts and applications part 1 nyo, ano yun, Odd probs lang yan, mag-audit, uh, mag-solve-solve -solve lang kayo, di ba? So, I have stated before, what I have stated before, yung odd probs is just, ano yan eh, work back yan siya ng far prac problems. Mm ah -mm. uh, kaya, kaya nyo lang yan. Pero pag sa Grace Corp, kailangan nyo matandaan to kasi mag-audit talaga kayo dun. Second sem pa naman yun. So, dito yung isa economic demand for auditing. So, itong information list, di ba? Sabi dito, ah uh, pinag uusapan nito yung economic demand for auditing. Ano yung reason or ano yung nagpupush na dapat magkaroon ng auditing? Saan nanggagaling yung demand na yan? Saan yung nanggagaling yung kagustuhan na yan na magkaroon ng isang auditing procedure due to the existence of an information list? Ito yung sasabi ting kanina. Yeah, diba? reflects the possibility that the information upon which the business risk decision was made was inaccurate. Bakit? Diba? Ikaw, investor ka. Hinihintay mo yung FS ni company. Diba? Kung mag-invest ka ba dyan o hindi. Is, e, yun, nag-release na ng FS si company. E siyempre, diba, si company, as we have said uh, kanina, ang si company, siyempre, pag mag-release siya ng FS, hindi yan, hindi yan, siya, ano eh, common sense will tell you na hindi pangit ang ibibigay niya. Diba? Papapugiin niya yung sarili niya. 'di ba? Papapugihin niya 'yung sarili niya, mataas 'yung income o mataas 'yung assets niya, mataas 'yung AR, 'di ba? Para mag-look good si company sa eyes ng mga third parties ng mga possible investors niya. So because of that, 'di ba? That push diba? <coughs> that tag dito. Anong tawag nung sa English? because of that desire by the company to look good in the eyes of the investors or other interested parties for its own benefit 'no yeah, po it to look good 'di ba may malaki may chances na gagalawin nila eh manini uh, manipulate niya yung FS niya para mag look good si company o oh, that is the information risk because of that possibility na inaccurate 'yung mangyayari yeah? Na yung business risk magde-decide si intended user na mali pala yung ginawa niyang decision. Kasi yun naging basis ng kanyang decision, which is the information, the FS of the company, was also inaccurate in the first place. So, that, there's the risk, di ba? Gaya na sabi ng kanina. So, what are the possible causes of the uh, information risk, di ba? Remoteness of information, di ba? Unreachable, hindi basa-basa makuha yung information na yan. Bias and motives of information provider. So, I've said si company, di ba? Gusto niyang papugiin yung kanyang, ano, yung kanyang sarili. O, edi, what are the ways na pwede niyang gawin? Manipulate the FS. Manipulate the financial statements na i-release niya. O, that is a risk. Eh, siyempre, ikaw, decision. O, ito natin, ba? Diba, ikaw, decision maker. Nag-basis ka ng decision mo on that inaccurate, on that problematic FS. O, patay yung magiging decision mo. Di ba? Voluminous, uh, voluminous data. Maramihang data. 'Di ba? Mahirap 'yan i-evaluate. You being the intended user and complex exchange of transactions, siyempre hindi naman lahat accountants, 'di ba? So baka may mga particular transactions within the company na hindi magets ng isang layman, ng isang ordinaryong tao kasi hindi siya accountant eh. So komplek uh, complex exchange of transactions. So those are the possible causes para magkaroon ng isang risk. 'Di ba? Information risk na kung saan si intended user na maggagawa ng decision making yung decision making niya was based on the financial statements of the company na yun pala yung financial statements na ginawa niyang basis was wrong or inaccurate in the first place which would entail na yung magiging decision niya rin would also be wrong di ba so what are the ways to reduce that information risk na kung saan di ba pag gagawa na decision si intended users magiging tama yung kanyang basis yung information na magiging basis niya. First, that the user itself will verify the information. Eh, minsan mahirap yan. Lalo na pag hindi siya expert sa particular transactions na yun, di ba? Hindi siya accountant, so hindi niya maintindihan yung, yung nangyaring transactions, yung nakikita niyang data. Ha? Huh? Or user shares information risk with management, so I've said. And lastly, ito yung sinabi din kanina. The most cost-effective one. Magkaroon ng audited financial statements na ipopobide ng company. Yan yung nangyayari. Yan yung kaya kita nyo, yung mga big four accounting firms, auditing firms, di ba? hina sila ng mga companies para i-audit yung kanilang financial statements. Di ba? So, yan yung nangyayari ngayon. Ngayon, what are the types of audit? Pinag-uusapan rin yung audit. Now, sa mga CPAs, uh, uh, we perform three primary types of audit. FS, compliance and operational audit. Sa FS audit, ano nangyari? Ito, may di, ito yung ginagamit ating example since kanina pa. Conducted to determine whether the FS, yung information that is being verified, are stated in accordance with specified criteria, which is the accounting standard. In particular case, the PFRS. Na kung saan yung information, which is the financial statements, is properly following what is stated in the criteria, which is the accounting standards, the IFRS, IFRS, IES, 'di ba? PAS, etc. Yan yung FS audit. Yung compliance audit naman, ano to siya? It involves a review of an organization's procedure to determine whether the organization, 'di ba? Whether the organization has adhered to specific procedures, rules and regulations, 'di ba? For example, health and safety sa ano, office space, sa workspace, 'di ba? Regulation yan. Provided by the government. O, oh. iti-check yan. I-audit yan. Okay. Is the company properly following the regulations for the health and safety in the workplace? O, oh, compliance audit yan. Results of compliance audit are typically, uh, typically reported to management rather than outside users because management is a primary group concerned with the extent of compliance with prescribed procedures and regulations. So, sila yung primary users yan. Kasi sila yung namamahala sa ano eh, pagko-comply ng company si management. O siyempre, sin sila yung ano, yung involved diyan, 'di ba? Yung concern diyan, eh sila yung primary users niyan. Na ipapa-check nila, nagko-comply ba yung company na mina-manage natin sa sa regulations, sa rules na provided. And lastly, operational audit, it is study of a specific unit of an organization for the purpose of measuring its performance, diba? Performance ng manufacturing department, performance ng purchasing department natin, mga nakakapag ano ba sila ng magandang ano ng, ng magandang purchases, 'di ba? Manufacturing efficient ba sila sa paggamit ng raw materials? 'Di ba mga ganun. Also establishing criteria for evaluate, uh, evaluating the information in an operational audit is extremely subjective. Wala tayong clear established criteria dito kasi tinanong sa FS audit. Meron kang specified, di ba? Established na yung criteria dyan. Yung accounting standards. Sa compliance audit, meron ka na, oh. Adhere to specific procedures, rules and regulations. Kasi kailangan mo mag-comply dyan. Sa operational audit, since we're talking about the operations of the company, the operations of a company, ang mangyayari dyan. Di ba? Very subjective yan. Kasi sa case-to-case -case basis, for this particular company, baka ganito yung process nila for another particular for another company ganito naman yung sa kanila ganito naman yung process nila o oh, in those cases di ba hindi yan uh, hindi basa-basa makakompare wala kang established criteria dyan so magiging extremely subjective ka kung yung, yung kung anong klaseng criteria man yung magiging ano, pag-usapan nyo dyan edi, eh, kung anong mag-agree kung ano yung mapag-usapan nyo ng client mo ng company di ba? Ito yung napag-usapan yung criteria na gamitin nyo as a basis for evaluating the operations of the company. Yeah. So, to example, table natin, di ba? Type of audit, operational audit. Example, evaluate the computerized payroll processing for a Chinese subsidiary na is operating efficiently and effectively. So, yan yung operation, payroll ya. Is it operating effectively and efficiently? Information anong gagang anong ano mo? Ano yung iti-check mo? Number of payroll records, processed in a month, cost of the department, and the number of errors made. Saan mo sa ano? Saan mo sa i-compare? Sa established criteria mo, which is the company standard for efficiency and effectiveness in payroll department. So, dapat i-check mo. Itong information, nagtutugma. Di ba? I-check mo yung degree of correspondence with established criteria. Yan yan. 'di diba? Check mo. Did the information properly followed, properly adhered to the established criteria? paano mo i yung degree of correspondence na 'yan? Oh. Accumulate and evaluate the evidence. Ev available evidence ta. Move lang natin, no? Evidence 'yan. So 'yan. Ano mga evidences? Error reports, payroll records, and processing cost. Diba ganyan kasimple? O ito, compliance audit tayo. Determine whether bank requirements for loan continuation had been met. O loan daw. O paano mo naman? Check mo yung company records. Ano yung information mo. O ano yung criteria kr na iti-check mo? Yung loan agreement provisions na properly followed by yung mga stipulations sa loan agreement para sa continuation nito. O check mo si information kung nagtutugma sa established criteria tingnan mo yung degree of correspondence. Anong i check mo? FS and calculations by the auditor. Ngayon sa financial statements audit, di ba? Same annual audit of Boeing's financial statement. O, information mo yung FS niya. Establish it mo yung GAAP. Di ba? Accounting standards. O, anong mga i-accumulate mo and i-evaluate mo na audit evidence documents, records, and outside sources of evidence. So, ganyan kasimple yan. So far, yeah. So, meron tayo tatlong types of auditors. Yeah. Tatlong types of auditors tayo meron. For sure, at least dalawa dito, all aware na kayo. External auditors, responsible for auditing the published historical financial statements of all publicly traded companies, most other reasonable large companies and many smaller companies and non-commercial organizations. Diba? Dito pa lang sa Zamboanga, marami na tayong o may ito na tayong mga auditing firms. Diba? Sila, nag-audit yan sila. Pero mas alam nyo yung big four, di ba? Si EY or ang ano niya dito sa Philippines is the SGB, si PwC, ang ano niya dito sa Philippines is Islipana Islali, uh, si RTC and Co. I think sila yung ano dito ni yung subsidiary nila dito ni KPMG. And yung Deloitte ata is yung si kalimutan ko isa eh. Sino yung ano nila? Sa kalimutan ko oh, search na sa internet. Mas sila yung big four big four accounting firms. Be ano, be familiar with those. Kung gusto ano, magano sa audit. So ito external auditors natin. Ngayon yung internal auditors are entities own employees who investigate and appraise the effectiveness and efficiency of operations and internal controls ng company. In audit nila yung operations ng company na, okay, properly complied ba to? Ganun, etc. etc. Ngayon, sir, may mga instances ba na si internal auditors tumutulong kay external auditors? Yes, may mga instances. O, oh, pag na yan, nandiyan na si external auditor, kung kailangan niya ng report ni internal auditor, edi hingiin niya yan. Diba interviewes internal auditor o paano ba nangyari dito bakit 'to ganito? O ano tong report mo ano minito? Pwede, pwede yung gawin mag-collaborate sila. Pwede gamitin ni external auditor yung pinagagagawa ni internal auditors na reports as a basis for the external auditors audit opinion. Mm -mm. So the main function of internal auditors is to assist the members of the organization in the effective discharge of their responsibility, yung mga operational audits. Ayan nung ano namin, sa old curriculum, nung BS Accounting Tech ko, before ako nag, uh, bumalik ng accountancy ulit, there's one distinct, ano, eh, one distinct subject na meron ang isang BSAT student na wala ang isang BSAC student. Ito sa ADZU that time which is the internal auditing. Walang internal auditing yung BSAC, yung BS Accounting Accountancy. Nasa ano lang yan, BS Accounting Tech. Sila lang yung may subject niya ganyan dati. Sa ADZU, at sa ADU uh, last time. So ito internal auditors mga visa 'yan eh. Kaso ngayon wala nang visa at, 'di ba? Wala nang visa accounting technology. Pinalitan na siya nang BSN Accounting, uh, Bachelor of Science in Accounting Information System. And lastly, government auditors. Ito, ito yung koan natin, 'di ba? Commission on Audit. These are government employees whose main concern is to determine whether persons or entity comply with government laws and regulations. They usually conduct compliance audit. Ngayon nung ano two times na ako na gano'y. Eh, nag -OGTF. One for BSAT and one for BSAC. And sa BSAT ko, accounting tech, it was the COA BIR. Doon ako nag-audit. Audit. Nag-audit. Nag for my BSAC, doon ako sa City Auditor's Office. O, yun. Government Auditors yun sila. So, those are, ad uh, na yun three types ng auditors na meron tayo. Ngayon, assurance services. Pag-usapan natin yung assurance services. Ngayon, ito yung assurance. Ano ba yung assurance? Yan yung gusto mong ginagawa sa'yo ng jowa mo ina uh, binibigyan ka ng assurance sa relationship niyo di ba so the assurance services di ba an assurance service is an independent professional service that improves the quality of information for decision makers such services are valued because the assurance provider is independent and perceived as being unbiased with respect to the information examined na binibigyan ng assurance binibigyan ng kasiguraduhan di ba yan ang importante ng assurance service. Binibigyan ng kasiguraduhan. Binibigyan ng confidence. And because of that assurance services, because of that assurance services, it improves the quality of information. Oh, like for example, ang company nag-release ng FS nila. Diba? Nag-release sila ng FS nila unaudited financial statement ang tawag dyan. Unaudited pa. Ngayon, yung degree of confidence dyan, hindi masyado mataas. Bakit? Kasi hindi pa na-audit eh. Hindi pa na-check kung tama ba. Once na-audit na yan, tawag na dyan is audited FS. Di ba? Audited FS na yan. Yun. Tapos, ang opinion na binigay is an unqualified opinion. Tanda, a, uh, basically, ang qualified opinion is the highest opinion. That's just because it is termed as unqualified, baka malito kaya later on. Just, oh, marami, ba, yung sa, ano, yung sa COA reports, di ba, kala nila yung unqualified opinion is hindi qualified. Hindi nila, <laughs> yung reaction doon. Yung mga, walang alam, yun pa yung malalakas mag, mala, may ingay mag-comment. unqualified opinion is the highest form of opinion, highest form of degree of confidence na may bibigay ng isang auditor. Oh, that's the highest one. Second one is the qualified opinion. Then meron tayo ang ano diyan. Later on, didiskas natin later on. Later pa tayo dyan. Later pa tayo sa mga opinions, opinions ng auditors. Mm -mm. Pero yan, let's say, unqualified opinion yung binigay ng auditor. Okay. Yung uh, it improves the quality of information. Bakit? Kasi pagdating ng stage na to na audited na siya, aba, Diyos ko, ibig sabihin na check yan. Ibig sabihin na verified yan ng isang auditor na competent at independent na kung saan yung nilagay ng company dyan na information sa kanyang FS, walang problema. Or if may problema man, hindi material. Di ba? O ibig sabihin, maganda na yung quality for information. Magagamit na siya ng maayos ng decision maker as a basis for the decision na gagawin niya. Yan yung kahalagahan ng assurance services. Unaudited FS, eh, medyo ano pa, alanganin. Once na-audit na yan, boom, improves the quality of information. Di ba? Pinibigyan ng kasiguraduhan, confidence na tama yung, na maayos yung pagkagawa ng FS. Na truthful yung sinasabi sa FS. Di ba? So individuals who are responsible for making decision-based business decisions seek assurance services to help improve the reliability and relevance of the information na gagamitin nila sa kanilang mga decision, di ba? Tumataas yung confidence nila eh. Na okay, tama since ah uh, uh, since tawag dito, since goods lang kay auditor itong FS ng company since na-audit niya na, okay, ibig sabihin, reliable to. Uh, magagamit natin to sa ating decision making. Yan yung kahalaga ng assurance service. Ngayon, assurance services can uh, assurance services can be done by CPAs or by a variety of other professionals, di ba? Depende sa ano, context or sa anong klaseng transaction yung nangyari. Ito, example, ating consumer unions, di ba? Mga consumer unions, bibili sila ng mga product, i-check nila, kung maayos mo yung product ngayon, then mag-release na report about that. Better Business Bureau, yan, chine-check nila if yung company uh, will stand by its service, di ba? Kung may panindigan sila, di ba? Maayos yung services. Nielsen and Television and Internet Ratings and Arbitron Radio Ratings, di ba? Mga assurance services yan that is done by other professionals. Ngayon, uh, the auditor's opinion on a financial statement is not guarantee is not a guarantee take note of this ah yeah baka maguluhan kayo sa ano take note of this statement the auditor's opinion on the financial statement is not a guarantee not a guarantee that the fs are dependable take note of the word guarantee why Because an audit conducted in accordance with the Philippine Standards on Auditing. Yep, meron tayong standards pagdating sa auditing. Na sir, same ba yan sa PFRS namin na dapat na familiar kami na yung PS12, PS20, mga ganon? Not necessarily, but the context clues will help you later on sa pagdetermine ng kung gaano kalaga yung Philippine Standard. Pero yung pag-memorize na no, ito, kasi mag-start sa 120, 200, 205, 210, tapos mag-access sa 500, 400, marami yan. Pero hindi nyo necessary kailangan ni So, balik tayo, di ba? Not guarantee that the financial statements are dependable. Why? So, an audit conducted in accordance with the PSA, Philippine Standard on Auditing, is designed only reasonable assurance. A reasonable assurance lang yan. Oo. Uh, ang level kasi yan, gaya ito yung level kapatid. Absolute assurance, reasonable assurance and moderate tas low level di diba? and no zero assurance at all ganyan yung absolute assurance ibig sabihin 100% ka talaga diyan na sure na binibigyan mo ng assurance yan na sigurado ka diyan eh walang ganoon eh walang ganyan because may mga bagay pa rin na hindi one ab uh, na hindi absolute certainty na mapapanindigan mo kaya nga siya, hindi garanti Kasi pag guarantee yan, edi eh 100% yan. Ang binibigay lang ng audit is reasonable assurance. Ito yon yung level sa baba niya. Yan yung sa audit. Binibigyan ka lang ng reasonable assurance. Not absolute. Reasonable assurance. Mataas pa rin yan. Mataas pa rin yan. That the financial statements taken as a whole are free from material misstatement. Tingnan nyo ah. Mahalaga yan. Free from material misstatement. Pwedeng magkaroon pa rin ng misstatement dyan. Pero yung misstatement na yon is immaterial na. Immaterial na. Ano meaning na material, sir? Ganito yung idea ng material. Let's say may difference of 1,000 peso. ba diba? May nakuha lang 1,000 peso. Automatic ba? Ah, uh, tag dito. May nangawalang 1,000 peso. Ngayon, sa isang sari-sari store, yang material misstatement of 1,000 peso na yan, yung misstatement of 1,000 peso na yan, is very material. Meaning, significant yan para sa sari-sari store na yan na may kulang na 1,000 pesos. That is a material misstatement material misstatement. Ibig sabihin, it greatly affects the company. May significant effect siya. Ngayon, in this case, sari-sari store 1K, obviously, material yan. Ngayon, let's say we're talking about multi-million, multi-billion peso company. Tapos may 1,000 pesos na misstatement. O ngayon, is that material to them? Is that material, that 1,000 misstatement, Material ba 'yan? Significant ba 'yan? Does it greatly affect a multi-million multi-billion peso company? No. Rounding of error na lang 'yan sa kanila. Immaterial sa kanila. So 'yan yung idea ng materiality. 'Di ba? Case to case basis 'yan sa. Misstatement of 1k, material sa sari-sari store, immaterial, hindi significant, hindi mahalaga sa isang multi-million, multi-billion peso company. So, yan ang tingnan nyo. Yan. Di ba? Maraming kailangan i-consider, di ba, sa auditing? That the Fs taken as a whole, saan yung pointer ko? Uy. That the Fs taken as a whole are free from material misstatement. There's a possibility na may misstatement, but it is immaterial It is insignificant. Wala siyang great effect or significant effect sa company. Why? Bakit ganun, sir? Bakit hindi tayo pwede makaprovide ng absolute certainty? Bakit ng absolute assurance? Bakit reasonable lang ang kaya natin? Because of limitations. There are always inherent limitations that affect the auditor's ability to detect material misstatements. Diba? These limitations results from such factors as what? The use of testing and sampling risk. For example, nagtitest ka ng receipts, eh yung receipts ng ano is volum voluminous, marami. So, hindi mo yung check lahat. So, kailangan mo mag-sampling dyan, pipili ka lang. Diba? Kung anong klaseng testing yung gagawin mo sa mga receipts na yun. Oh, may risk dyan na hindi mo ma-detect kung saan may mali, hindi mo nakuha sa sampling mo kung ano yung receipt na nandun yung error. Di ba? Ganyan. Error in application, in judgment, sa so non-sampling risk, ganyan. Di ba? Reliance on management's representation. Naniwala ka sa sinabi ni management na walang problema dito. Na yun pala, may problema. O inherent limitation yan. Di ba? It will affect the auditor's to detect material misstatement. Inherent limitations, the client's accounting, internal control system. Hindi niya na-cover lahat. May mga loopholes pa rin. Nasaan pwede man daya? Nasaan pwede magkaroon ng uh, kalokohan? Ganon. ba? Yeah? And the nature of the evidence. Audit evidence is generally persuasive rather than conclusive. Di ba? Hindi siya nagbigay ng conclusion. Persuasive lang na, ah, ganito yan, ganyan yan. So, because of these inherent limitations... Diba? Reasonable, reasonable assurance lang ang pwede mo maibigay sa isang audit. Reasonable lang. Hindi absolute assurance because of these limitations. Diba? Take note of that. Walang absolute, uh, absolute assurance. Reasonable lang. A reasonable level lang. So, yan yung saan natin. Ngayon, So dito naman sa ano sa category so assurance services, 'di ba? Meron tayong dalawang categories ngayon. Attestation and other assurance services. So ah uh, So ano tong sa attestation services? 'Di ba? Ano nangyari dito? The CPA firm issues a report about the reliability of an assertion that is made by another party, usually the auditee. Now, uh, assert, attestation services uh for into five categories. May lima tayong types of ano, uh, attestation services. Ito yung alam nyo eh. Yung audit of historical financial statements. ya yeah? Management asserts that the statement are fairly stated in accordance with an identified financial reporting framework or acceptable financial reporting standards. Diba? Ito yung sasabi nyo. Man itong management ng company nag-release ng FS so sa kung saan nila na yung mga assertions nila sa FS na yun, ah, uh, follow yung accounting standards. ngayon it is now the job of the CPA of the auditor to check yung degree of correspondence, di ba? kung tama ba talaga na nafollow yung accounting standards sa FS ni company. o oh, that is the audit, audit, audit of historical financial statement under attestation services. another one is the audit of internal control over financial reporting. Ngayon, si management now asserts that internal controls have been developed and implemented following well-established criteria. Ito, check mo dito yung internal control over financial reporting. Diba, kung properly followed yan. You are attesting to that. Ito, yung next natin is the review of historical financial statement. Ngayon, ano sir, dito may historical FS, dito, pero audit siya. Dito naman, review. Anong difference sila, sir? Management asserts the statement are fairly stated in accordance with accounting standards. The same as for audits. But, here's the difference. The CPA provides a lower level of assurance for reviews of financial statements compared to high level for audits. Therefore, less evidence is needed. Yan yung difference sila. Remember this. Diba? Sabi natin, reasonable assurance. Si ano? High level yan si o, si audit audit of financial statements yan o historical financial statement pagdating sa review moderate level na lang yan sa baba niya moderate na lang yan why because yung level of assurance is lower for reviews and because lower siya less evidence rin needed sa kanya so less work di yeah? kaya nagkaroon ng option for review less level of assurance pero less work The fourth one is the attestation services on information technology. Ito yung tatawag IT audit. Yeah, parang IT audit to siya eh. Management makes various assertions about the reliability and security of electronic information. O di ba? IT audit. Web, web trust and sys are examples of attestation service developed to address these assurance needs. Yeah. Actually now, very lucrative yung IT audit. Oh, maraming mga accountants na shift to that ano, to that field kasi ano yan eh. Uh, maganda yung IT ngayon Then, papasok ka sa IT audit, yung CPA Siyempre, dapat may alam ka rin sa systems di ba So, lucrative yan siya yun Other to station services these other assurance service engagement Focus on improving the quality of information for decision makers So, yan yung sa attestation services Ito naman yung sa other assurance services Ano nangyari sa kanya? So, dito sa other assurance services, what the name states, ba diba? other, ibang klase to. Most of the other assurance services that CPAs provide do not meet the definition of attestation services. Why? Kasi pagdating sa attestation services, mas mataas yung ano yun, standard niya dyan. Ngayon, sa yung ibang assurance services, hindi naman ganun kataas yung standards. ba diba? Kaya meron tayong second category. Diba? But still, sa other assurance services, the CPA must still remain independent and must provide assurance about information that is used by decision makers. That are used by the that is used by the decision makers. Ngayon, anong difference sila, sir? These assurance services, itong other assurance services, differ from attestation services. Bakit? Kasi sa attestation services, kailangan mag-i-issue ng written report si CPA ng si, uh, nag-audit si CPA sa other assurance services not necessarily and that the assurance uh, does not have to be about the reliability of another party's assertion about compliance with the specified criteria yan yung difference silang dalawa ni other assurance services from attestation services diba Attestation, kailangan ng written report and uh, it's about the uh, no, reliability of another party's assurance assertions about compliance with the specified criteria. Kay other assurance services, hindi yan kailangan, hindi needed. So, this other assurance service engagement focus on improving the quality of information for decision makers just like attestation services. Paano silang assurance eh. Para silang assurance services kasi kaya, kaya nga may category. However, mas mataas lang yung ano, yung standards pagdating kay station. They both improve the quality of information para sa benefit ni decision maker na yung magiging basis niya sa kanyang decision is reliable and relevant. But the standard of assurance mas mataas at station as compared sa other assurance services. Ito yung mga example ng mga ano, ng mga other assurance services, control risk, etc., mystery shopping, etc., etc. Ngayon, pinag-usapan natin yung assurance services. Ano man yung mga non-assurance? Ano yun yung mga non-assurance na yan? CPA per firms perform numerous other services that generally falls under the scope outside the scope, I mean, of assurance services. So, kaya nga sya nan assurance na eh. Kasi hindi ka nagbibigay ng assurance dyan. Hindi mo ini-improve yung quality of information. Hindi ka nagbibigay ng kasiguraduhan, di ba, over that. Hindi mo binibigay ng confidence yung decision maker over that. Like what? Accounting and bookkeeping services. Di ba, nag-record ka lang naman dyan, di ba? For all intents and purposes, nirecord mo lang mo naman yung mga economic events. Oh, hindi mo naman chini-check, din double check. Like an audit. Like an assurance service. Tax services. Management consulting services. Compilation. Diba? Those are non-assurance services. So, framework for auditing and related services. So, this framework distinguishes audit from related services. Yung mga related services natin, diba? Is the reviews, agreed procedures and compilations. Bakit? Kasi mas mataas yung standard ng isang audit procedure as compared to a review, to a agreed procedure, and to a compilation. Mas mataas ang standard ng isang audit procedure. Kaya dinidistinguish siya. Now, as illustrated in the diagram below, audits and reviews are designed to enable the auditor to provide high and moderate levels of assurance, respectively. Such term, terms being used to indicate their comparative ranking. Engagement to undertake agreed upon procedures and compilations are not intended to enable the auditor to express assurance. Wala yung assurance dyan sa kanya. Ito, tingnan nyo. Auditing related services. Nature of service. Comparative level of assurance provided by the auditor and report provided. Ito sa audit. Yung level of assurance siya is high, but as we have said kanina, hindi yan absolute. Hindi yan absolute. And yung report provided niya is positive assurance on assertions. Malalaman nyo, uh, malalaman yung difference na. Sa review naman, moderate lang level of assurance and negative assurance on assertions. Ano yung difference sila, sir? Later on, madidiscuss rin natin yan. But for now, ganito ang meaning yan. Sa positive assurance, isipin nyo ganito yung statement na binibigay. Masarap ang ice cream. Yan ang sinasabi. Masarap ang ice cream. You're giving positive assurance. Masarap ang ice cream. So, anong point yan? Pagdating sa negative assurance, ganito yung magiging statement dyan. Hindi pangit ang lasa ng ice cream. Hindi pangit lasa ng ice cream. Hindi pangit ang lasa ng ice cream. Check nyo. Positive assurance, masarap ang ice cream. Negative assurance, hindi pangit ang lasa ng ice cream. Di ba? Both of those statements, sinasabi na walang masama sa ice cream. Di ba? Both of those statements, sinasabi na walang masama sa ice cream. Pero pag titingnan niyo yung positive assurance, di ba? Binibigyan niya ng higher level of assurance yan. kasi sinasabi niya na mismo na masarap ang ice cream. Di ba? High degree, di ba? Pagdating sa negative assurance, ano yung statement? Hindi pangit ang lasa ng ice cream. Hindi siya masyadong confident na masarap yung ice cream. So, sinasabi niya, hindi pangit yung lasa. So, yung level of assurance, mababa lang, moderate lang. So, yun yung difference si positive assurance sa negative assurance o na assurance. Kaya mas mataas yung level of assurance ng audit report ng isang audit. Kasi sa mataas yung ano mo eh, yung assurance na binibigay mo, high level, reasonable. Eh sa review, moderate lang. Mas mababa. Yeah? Sa agidapan procedures, wala tayong assurance na binibigay. Same sa compilation. Sa Agreed Upon Procedures, Factual Finding of Procedures, di ba? Kung anong pinag-usapan yung gagawin. Anong Agreed Upon Procedures, sir? Basically, in summary, kung anong pinag-usapan yung gagawin, yun lang gagawin mo. Magbibilang kayo ng inventory at yun lang. Di ba? Mag-check kayo ng papers at yun lang. Yun na, Agreed Upon Procedures. Compilation, di ba? nag lang kayo ng data. Obtaining data. Identification of Information compiled. Compilation report, yan. So, kita niya, So, level sa assurance. So dito sa level sa assurance ba, diba? assurance website so kanina pa. Uh, assurance refers to the auditor's satisfaction as to the real uh, reliability of an assertion being made by one party for use by another party. So 'yun sa audit natin. So to provide such assurance, anong gagawin ni auditor? Uh he will assess the evidence collected as a result of procedures, audit proce uh, procedures na ginawa niya and Pam dot, di ba? siya then he assessing evidence 'di ba checking if the information is in compl ah uh, uh, taw checking if the information follows what the established criteria has provided and with that auditor's opinion he will express a conclusion na oy itong information yes pinafollow niya si established criteria or oh may problema tayo sa information because hindi siya properly hindi niya pinaproperly followed si established criteria. Mga ganong conclusions, opinions niya. So, the degree of satisfaction achieved and therefore, the level of assurance which may be provided is determined by the procedures performed and their results. Di ba? Example dito, sa audit engagement. Ito na, mention natin ito kanina, di ba? Discuss natin ito dito. Sa audit engagement, the auditor provides a high level of assurance. Not absolute, because of the limitations, high level of assurance that the information subject to audit is free of material misstatement. Na kung saan, if may misstatement man, hindi siya material. Immaterial siya, hindi significant. Avoidable, di ba? Pwede yung snub lang. That the information, example, sa FS, is free of material misstatement. Na walang mis misstatement dyan, that will significantly affect the company that will significantly affect the financial statements. Kung may misstatement man, rounding of error na yan, di ba? It, walang significant effect. Hindi relevant. Parang ikaw sa kanya. So, this express a positive, uh, express positively in the audit report as a reasonable assurance. Ito sa review naman natin siya, betes, moderate level lang siya, agreed upon procedure, di ba? Factual findings, no assurance express, sabi ito kanina, and sa compliance, diba, mag-compile din ng information for the benefit of the, ano, you know, uh, for the benefit of the user, usually the management, etc., etc. Ngayon, additional discussion regards to audit and related services before we proceed with our next topic. Ha? So, the audit, the objective of an audit of the FS is to enable the auditor to express an opinion. Wow, sabi ito yung kanina, di ba? Whether the financial statements are prepared in all material aspects in accordance with an identified financial reporting framework. ya diba? the phrase used to express the auditor's opinion is present. Is ito yung phrase present fairly in all material aspects, etc. etc. Malalaman yung hula nyan later on. A similar objective applies to the audit of financial state uh, of financial information prepared in accordance with the appropriate criteria. Now, informing an audit opinion, as you have said kanina in sa audit report, diba, ba, yun, yung conclusion, the auditor obtains sufficient appropriate ev audit evidence to, in, to be able to draw conclusions on which to base that opinion. Obviously, ano yung sabi Mag-accumulate siya, mag-obtain siya ng evidences, audit evidences, and he will assess those evidences. I-check niya yung ano, degree of correspondence ng information, which in this case, the financial statement, sa isang established criteria, which in this case, rin, is the, finance is the accounting standards. Di ba? So, the auditor's opinion enhances the credibility of financial statements by providing a high, ulit na para repetition is the key eh, high level of assurance Because absolute assurance in auditing is not attainable as a result of this. Diba? Mga limitations. Need for judgment. ba diba? Minsan, ang tao nagkakamali rin sa kanyang judgment. The use of testing. Because of the voluminous data. Diba? Yung sampling mo. Baka hindi mo sa sampling mo yung pili-pili uh, random yung pagkuha mo ng, ng receipts. Kumbaga, hindi mo nasa... Ch uh, chances are, baka hindi nasama yung receipt na kung saan nandun yung error, na may significant error doon. So, the use of testing. O, oh, kasi, due to the amount of evidences na kailangan mong i-assess, diba, and dapat timely basis, diba, yung pag-provide mo ng audit report, hindi mo yan matetest lahat. Diba, chances are, hindi mo yan lahat. So, may chances, may instances talaga na ano, na hindi masasama, hindi mo makukuha yung receipt na nandun pala yung significant error. So, limitations yan. And the inherent limitations of any accounting internal control system, kasi baka may loophole, the fact that the most that most of the evidence available to the auditor is persuasive rather than conclusive in nature. Ito naman sa review. So, sa related services tayo. Diba? The objective of a review is to enable the auditor to state whether on the basis of the procedures, which do not provide all the evidence that would be required in an audit. Diba sabi din kanina, lesser yung, since yung level of assurance in a review is lesser, moderate level lang siya as compared to an audit, yung amount of evidence na kakailanganin mo, konti rin, mas konti rin. Kaya nakalagayin dito, di ba? Anything has come to the auditor's attention that causes the auditor to believe that the FS are not prepared in all material uh, respect in accordance with an identified financial reporting framework. Low level of assurance, di ba? negative pa. Similar objective applies to the review of financial or other information prepared in accordance with the appropriate criteria. So, a review comprises inquiry and analytical procedure. Tandaan nyo to, take note of this. Bakit? Pagdating later on, marami tayong audit, uh, mga 7 na tayon. 7 or 6 or audit procedures na meron. Now, out of those 7 or 6 audit procedures na meron, sa review, dalawa lang ang ginagamit mo inquiry in anal and analytical. Dalawa lang. So, mas mababa talaga yung level of assurance yan. Kasi sa audit procedures, if I remember correctly, 6 or 7 nata yun. Which we will be discussed later on pa. So, because mas konti yung procedures mo, low well, no level of assurance, less evidence needed. Di ba? So, which are designed to review The reliability of an assertion that is the responsibility of one party pours by another. While review involves the application of audit skills and techniques and the gathering of evidence, it does not ordinarily involve an assessment of accounting and internal control systems, tests of records and of responses to inquiries, by obtaining corroborating evidence through inspection, observation, confirmation, and computation, which are procedures ordinarily performed in audit. six inquiry lang analytical procedure. yung inspection, observation, confirmation, competition, wala. Nakai-audit yan kasama si inquiry analytical. Out of those, ang nakai-review is inquiry analytical. Kay audit, lahat nandyan yan. Lahat ng procedures na yan. So, mas mataas ang level of assurance na ibinibigay niya, ano, Ni audit. Kasi mas marami siyang kailangan gawin, eh. Di ba? Si assurance, konti, si review, konti lang. Ito naman si agreed upon procedures as we have said in an engagement to perform agreed upon procedures, si auditor and si party na inano niya si management, mag-engage sila ng procedures na pinag-usapan nila at the first place to report on factual findings. 'Di ba kaya nga agreed upon, 'di ba? Pinag-usapan na nila kung ano yung gagawin. The recipients of the report must form their own conclusions from the report by the auditor. So the report is restricted to those parties that have agreed to the procedures to be performed since others unaware of the reasons for the procedures may misinterpret the results. Diba? Mag-survey sila dyan. Diba? Inventory counting. Diba? Agreed upon procedures. Checking of, ano, procedures on how to handle the materials in the warehouse. Mga ganon. Agreed procedure. Pinag-usapan na nila. So bakit niya sir, bakit kailangan ng internal procedure? 'Di ba? Since this is a uh, still ano, 'di ba? Kakailanganin niyan. Na gusto ni management na outside party that is reliable that is independent that is ano, competent mag-check, 'di ba? Perspective from an outside party to check if tama bang nangyayaring procedures within their company. And the compilation, 'di ba? From the shop, uh, compiling lang nangyari diyan. Kung saan si accountant is engaged in, uh, to use his accounting expertise, 'di ba? As opposed to his or her auditing expertise To collect, classify, and summarize financial information But ano nangyari dito? Because this ordinary intel seducing detailed data To a manageable and understandable form Without a requirement to test the assertions underlying that information Simplifying the data Because hindi naman lahat accountant eh So hindi lahat maintindihan yan So anong trabaho dito ng accountant? Simplify niya Kung saan even the layman can understand that ba? Diba? yung management can understand that. Kasi hindi sila accountant eh. So, si accountant, tayo usin niya para mas maintindihan ng hindi accountant. So, the procedures uh, employed are not designed and do not able to express, uh, do not enable the account to express any assurance on the financial information. Ang ginagawa niya lang, kino niya, sinisimplify niya, lang. hindi siya magbibigay ng opinion niya na, ay, tama itong ginawa niyo, ay, hindi, may problema dito sa pag-apply niyo, hindi. Ikukumpay niya lang. Hindi siya magbibigay ng opinion niya. So, however, users of the compiled financial information derive some benefits as a result of the accountant's involvement because the service has been performed with due professional skill and care. So, those are the related services. Yeah. Now, we'll proceed with our next topic under this, ano, under this lesson, the assurance engagement. Di yeah? ba? Topic 1.2. Assurance engagements. So, ano tayo dito? So, dito tayo sa definition and objective on uh, of an assurance engagement. Kasi nga, dito sa lesson 1.2 na natin, di ba? Yung assurance engagements. So, to assurance engagement, tapos usapan natin ng assurance services, ano ang assurance? Dito tang, dito naman tayo sa ano, assurance engagement. Now, anong meaning nito, kapatid? Means an engagement in which a practitioner expresses a conclusion designed to enhance the degree of confidence of the intended users other than the responsible party about the outcome of the evaluation or measurement of a subject matter against a criteria. Kung mapapansin nyo, iniiba-iba lang yung words since kanina pa. Diba? Kaya patagal ng patagal, mas naintindihan nyo yung concepts. Diba? Assurance engagement, you know, nag-audit ka na kung saan si practitioner which you can also call auditor in that in an audit engagement di ba nagbigay siya ng conclusion ano yun yung auditor's opinion kung saan designed to enhance the degree of confidence ano yun improving the quality of the information ng intended users other than the responsible party sino yung responsible party that is the company that is being audited yeah about the outcome of the evaluation or measurement of the subject matter against the criteria, Diba? The collection and evaluation assessment ng audit evidence to determine the degree of correspondence between the information and the established criteria. Ngayon, ang tawag ng si information nito is a subject matter. So, diba, niiba lang yung ano, wordings, 'di diba? Pero pareho lang yung meaning kung titingnan nyo audit engagement isa sang engagement na kung saan si practitioner inavail ang kanyang services na kung saan kailangan niya magperform ng services kailangan niya i-check for example it is an audit engagement o kailangan niya magperform ng audit kung saan yung mga intended users gusto nilang ma-enhance yung degree of confidence sila sa responsible party which is the company na kung saan gusto nila mag-improve yung quality ng information na marireceive nila ng mga intended users na kung saan yun gagamitin nila in their decision making. So in that case, in order to improve the quality of the information, the auditor will now engage in an audit engagement na kung saan he will now collect, obtain, and assess audit evidence na kung saan he will now determine, the auditor will now determine the degree of correspondence between the information and established criteria. And from that, he will express a conclusion, an opinion. Diba? Iba-iba lang, pero pareho yung meaning. Pero of course, yun, an audit engagement is, an, is under an assurance. Diba? Kasi pwede rin yun sa mag-review. Pero pare pare pareho lang yung wordings because the meaning is just the same. The core principle is the same. So, subject matter of information, ano to? Refers to the outcome of the evaluation or measurement of a subject matter that results from applying the criteria to the subject matter. So, yan, subject matter of information, yan yung end result. Di diba? The outcome of the evaluation, yan yung magiging auditor's report. Di ba? Yan yung magiging conclusion, eh. The outcome of the evaluation, ano ba yung ah uh, degree of correspondence ng criteria with information or also on the subject matter. Yeah? Ngayon, meron tayong dalawa, assertion-based engagement and direct reporting engagement. Sa assertion-based engagement, iba ang dito, evaluation or measurement of subject matter is performed by the responsible party, the company itself and the subject matter information is in the form of an assertion by the responsible party that is made available to the intended users. Ano meaning nito? Yung sa assertion based engagement, itong si company, siya mismo nag-check sa sarili niya. Yung we will in yung narinig natin sa TV na we will investigate ourselves and based on our investigation, we conclude that we have no fault. 'Di ba yung mga ganun? Yan yung assertion based engagement. Ikaw responsible party, ikaw yung company, inimbestigahan mo, inod, hindi ba inano mo sarili mo tapos after that investigation sarili mo nag-come up ka with the conclusion with an assertion it is made available to the intended users di ba medyo ano yan medyo fish yan di ba bakit ininvestigahan mo sarili mo alangan alangan ano mangyayari? alangan bigyan mo ng masamang evaluation ng sarili mo di ba sarili mong nag-investigay eh. di ba parang kalokohan kaya meron tayong direct reporting engagement. Wherein a practitioner either directly performs the evaluation or measurement of the subject matter, yung information natin, or obtains a representation from the responsible party that has performed the evaluation or measurement that is not available to the intended users. The subject matter information is provided to the intended users in the assurance report. Nandiyan yan. Kung, o kung particular specific ang pag-usapan natin, yung auditor's report nandiyan yung subject matter information. So, sa assertion base, si responsible party, si company mismo nag-investiga sa kanya sarili. Kalokohan, di ba? Kaya meron tayong direct report engagement. Papasok si practitioner, an independent, competent person who will do, who will perform the engagement. Yeah. So, may tatlong parties tayo dito. Si practitioner, si responsible party, and si intended users. Si assertion base, dalawa lang ang ating parties. Si responsible party at si intended users. Take note of that. Ngayon, there are two types of assurance engagement. Reasonable assurance and limited assurance. Don't worry. Pareho lang to. So, same lang to si Dizka sa ating kanina. Di ba, familiar? Reasonable assurance. Unang ipapasok sa isip nyo, no? audit yan. Limited assurance. Di ba, moderate level lang, oh. Ano yun no, unang pasok sa isip nyo? Review. Yeah? reasonable assurance, objective is a reduction in assurance engagement risk to an acceptably low level in the circumstances of the engagement as the basis for a positive form of form of expression of the practitioner's conclusion. Sir, may hindi na mention kanina, ya? Yeah? Yung assurance engagement risk. Ano yan, sir? Assurance engagement risks later on pa natin matatakil sa, pag, sa engagement na pero basically yan yung risk na kung saan yung auditor tanda ito yan yung risk na kung saan yung auditor in an engagement would provide would provide would provide a conclusion 'di ba in regards to the subject matter that is inappropriate inappropriate conclusion 'di ba magpo-provide siya ng inappropriate conclusion, because yung subject matter of information is ano tagi version is is materially misstated. so yun yung assurance engagement is the risk that the practitioner, the auditor, will provide or will express an inappropriate conclusion wherein the subject matter of information is materially misstated. ba? Diba? Yung end result pala, diba? Nag, ano siya? Nag-audit siya. Yung conclusion niya is, okay, the, uh, the financial statements of the company is free from material misstatement. So, nag-issue siya ng unqualified opinion. Yun pala, materially misstated. Ang totoo. 'di ba? Materially misstated yung totoo. So, since ganun yung actual, si auditor nagbigay nag-express ng inappropriate conclusion. So that is the assurance engagement risk na may chances na si auditor might express an inappropriate conclusion because the subject matter of information is materially misstated. So in order to decrease that risk, 'di diba, to an acceptably low level in the circumstances of the engagement, di ba? So, yun, yung papasok yung, ano, high level of assurance. Reasonable assurance engagement. The reduction of the assurance engagement risk. So, so, paano mo mapapareduce yung risk? Later on, malalaman nyo. Pero ngayon, sabihin ko na. By performing a lot of audit procedures. Mas mataas na number of audit procedures na ipe-perform mo, mas bababa yung risk. Why? Eh marami kang ginawa para i-check 'yan eh. 'Di ba? Marami kang ginawa para i-check 'yan. So since marami kang ginawa para i-check 'yan, yung chances na magkakamali ka sa conclusion mo, bababa. So yung assurance engagement risk, bababa rin to an acceptable low level. Eh anong engagement yung marami kang ginagawa na checking? Audit, 'di ba? dami mong audit procedures eh. Balikan natin. Iba, sa ano yun? Oo, oh, to. Oh. Sa review, inquiry analytical lang. Ito, kay audit, meron ka inspection, observation, confirmation, computation, inquiry analytical. Marami kang procedures na ginagawa. So, since marami kang procedures na ginagawa, yung risk of giving inappropriate conclusion, pababa. Reasonable assurance engagement. Ngayon, let's talk about limited assurance engagement. In a limited assurance engagement, ito na yung review natin. Yung review. So, objective is the reduction in assurance engagement risk to a level that is acceptable in the circumstances of the engagement. Moderate level lang. Kaya, since ganyan lang naman, moderate level lang, ano yung mga procedures natin? Inquiry and analytical lang. Hindi na lahat. Di ba? Hindi lahat ng procedures. Inquiry and analytical lang. So but where that is greater than the reasonable assurance engagement as the basis of a negative form of expression of the practitioner's conclusion. So kay reasonable assurance positive form, kay limited assurance negative form so alam niya audit and review. Ngayon, ano 'yung mga elements ng isang assurance engagement? May limang elements tayo. So take note of these elements, lumalabas 'to. Una is the three party relationship which involves the practitioner, na mentioned ito kanina, the responsible party, the company, and the oddity, and the intended users. An appropriate subject matter, a suitable criteria, sufficient appropriate evidence, and a written assurance report, kung saan nandiyan yung subject matter information mo eh. In the form of appropriate to reasonable assurance engagement or limited assurance engagement. So, punta tayo sa three-party relationship. So street party relationship napaka napakaklaro naman, di ba? Practitioner, responsible party, and intended user. So may mga times that the responsible party and the intended users pwedeng different entities sila or the same entities. Di ba? Depende kung sino'ng gagamit. Kasi nga, di ba ito si practitioner, ito si responsible party, ito si intended user. So, itong si responsible party, in-engage niya si practitioner para mag-perform ng assurance engagement na kung saan yung magiging result ng assurance engagement na yan, gagamitin ni, di ba, ni responsible party o sana rin si intended user or a particular engagement na kung saan, di ba, both uh, inside and outside parties ang intended users. For example, investors, ang inside party, management, di ba? Kasi pwede rin ang gamitin yung audit eh. Na kung saan, kasi chine-check ni practitioner kung ano eh, kung tama yung nasa FS nila. O pwede gamitin yan ni management para i-check rin nila na oh, kung tama yung ginawa nila. Di diba? Ganon. So, pwede rin outside ang intended users. yung mga diba? Ganon klase. Kaya, uh, pwede sila maging same entities or Different entities. So, the term practitioner as used in this framework is broader than the term auditor used in PSA, Philippine Standard, uh, Philippine Standards, Philippine Standard on Auditing, and Philippine Standard on Related Engagements, which relates only to practitioners performing audit or review engagement with respect to. Historical financial information. So, let's go to the subject matter. Pwede itong isipin nyo, ito yung information natin. Di ba? Na pinag usapan natin kanina. In this uh, particular example is the financial statements. Di ba? Kung ano yung nasa financial statements. So, financial performance or condition, ito yung mga sample ng subject matter na kinoconsider. You know. So, financial performance or condition that can be a subject matter. An example yan. Historical or prospective financial position. Di yeah? FS. Uh, financial performance, cash flows, for which the subject matter information yung magiging end result. Di yeah? ba? Kung saan yung opinion ni practitioner nandoon maybe the recognition, measurement, presentation, and disclosure pres represented in the FS, non-financial performance or condition, example, performance and entity, physical characteristics, system and processes, behavior, etc., etc. Ngayon, kailan mo malaman? Take note, ha? sabi dito, appropriate subject matter. So, kailan mo malaman yung subject matter mo is appropriate? Ito, may criteria naman na, na pwede nyo you know, tingnan. Una, it is identifiable. You can determine it and capable of consistent evaluation or measurement against the identified criteria. Meaning nandyan yan. Meaning magagamit mo siya para makompare mo properly di ba? with an identified established criteria. Pwede mo siyang mabangga sa criteria like the FS. Diba nandyan yan? Identifiable. Capable of consistent evaluation kasi hindi pa bago-bago ang, mang, ang magiging data sa FS mo eh. Kasi nandyan na yan. Permanent na yan. Diba? So, With that said, pwede mo siyang makompare sa isang established criteria which is the accounting standard. And such that the information about it can be subjected to procedures for gathering sufficient appropriate evidence to support a reasonable assurance or limited assurance as appropriate. Ito, ibig sabihin, pwede mo siyang ma Pwede kang makakollect ng data sa kanya. Pwede kang makakollect ng evidence sa kanya. And you can assess those evidence. So yan na you can determine it and pwede mo siyang yan, no? and consistent siya, hindi siya pabago-bago and second, that you, you, you can collect evidence from it maka-obtain ka ng evidence sa kanya para ma-investigahan, ma-investigate ma-assess for gathering sufficient appropriate evidence to support a reasonable assurance or limited assurance conclusion so ganyan si subject matter Yeah? Wag nung uh, para sa information. Now let's go to criteria. Ito yung si establish criteria natin. Di ba? Suitable established criteria. Criteria are the benchmark. Yan yung standard used to evaluate or measure the subject matter including were relevant benchmarks for presentations and disclosure. Diyan mo iko-compare yung subject matter natin, yung information. Yeah? Diyan mo i-compare yung subject matter. Kung saan yung subject matter ba fina-follow niya yung criteria which is the benchmark, which is the standard. Nagko-comply ba 'yan? So, with So, yan yung criteria. Ngayon, let's go to suitable criteria. 'Di diba? Suitable criteria required for reasonable consistent evaluation or measurement of a subject matter within the context of professional judgment. Without the frame of reference provided by suitable criteria, any conclusion is often is open to individual interpretation and misunderstanding. So yan na dapat yung suitable yung criteria na gagamitin mo para ibangga diyan yung subject matter. Dapat naaayon, dapat proper, dapat may sense, 'di ba? Ganun. So kailan mo malaman na yung criteria mo is suitable? Ito yung mga characteristics na dapat mong tingnan. Una, relevance. Does it contribute to conclusions that assist the decision-making by the intended users? For example, yung accounting standards, di ba? Does it contribute to the conclusions? Yes. Why? By following the accounting standards, you are assured na proper yung data na nasa financial statements that it is truthful or that it is relevant completeness, relevant factors that could affect the conclusions in the context of the engagement circumstances are not omitted. Meaning nandiyan ba lahat ng kailangan? Okay, good. Reliability, reliable ba? Allow reasonable consistent evaluation or measurement of the subject matter, including where relevant presentation disclosure when used in similar circumstances by similarly qualified practitioners. Reliable ba? Nagagamit ba siya? 'Di ba? Hindi ba siya pa bago-bago, consistent ba siya? 'Di ba? Neutrality, free from free from ano ah, ba? Diba? Free from taya. Contribute to conclusions that are free from bias, 'di ba? Dapat objective 'yan. Hindi Hindi ano. Walang kinikilingan, walang proper tahan gano'n and understandability contribute to the conclusions that are clear, comprehensive, and not subject to significant different interpretation. Dapat is understandable, di ba? So, pag nandyan yung mga karakteristik na yan, edi, ay uh, yung mga characteristics na yan, edi yung kriteriya na gagamitin mo sa benchmark as a standard, kung saan ibabangga mo dyan yung subject matter mo, yung information mo, pag nandyan yung mga characteristics na yan, edi suitable yung kriteriya na yan. Yeah? Uy, napindot yung N. And, lastly sa criteria, criteria can either be established or specifically developed. Diba nasabi itin kanina yung pinag-usapan ng established criteria? Na meron objective, meron subjective. Yung objective ng dyan na daan, diba? Established na talaga siya. Are those embodied in laws or regulations? Taxation. Diba? Tax laws natin. Diba? Compliance. Mga ganun as by law, health and safety in the workplace, or those issued by authorized or recognized bodies of expert experts that follow a transparent due process, accounting standards, yeah, GAAP, and other related ano dyan. Established criteria na yun. Objective sila. Etong specifically developed criteria, ito yung mga subjective na kailangan pang gawin because there's na, no established one. Bakit kaya walang establish one? Because subjectively yung gagawing na engagement for that particular purpose. Yeah? Are those designed for the purpose of the engagement? Whether criteria established or specifically developed affects the work that the practitioner carries out to assess their suitability for a particular engagement. Yeah? Di well, ba? Magkakakonek lang, hindi discuss natin sa topic na to. And let's go to sufficient, appropriate, evidence. So, dito sa pangapat na element natin, the sufficient and appropriate evidence, Now, the practitioner plans and performs an assurance engagement with an attitude of professional skepticism to obtain sufficient and appropriate evidence about whether the subject matter information is free of material misstatement. Now, take na pinag-usapan nito yung professional skepticism which will, uh, uh, which will be repeated later on in the subsequent topics. So, ano itong professional skepticism? Ang professional skepticism, it means that a practitioner makes a critical assessment with a questioning mind of the validity of evidence obtained and is alert to evidence that contradicts or brings into a question the reliability of documents or representations by the responsible party. Meaning na professional skepticism is that hindi ka basa-basa maniniwala kung ano nandiyan sa'yo. Always mong isipin na ah, baka may problema dito. Di ba? Parang nag-o, uh, nag overthink ka. But rather, mini-make sure mo na walang mali. Na okay, ganito ang sinabi niya. Weh, maniwala ako. Kailangan kong i-check yan. Pag ganito ang, nakita mo, ganito ang process namin sir. we paano pag ganito? Paano pag ganyan? Mini-make sure mo. You make critical assessment. You have a questioning mind. Diba? Mini-make sure mo eh, na tama yung binibigay na, tama yung nakukuha mong evidence. So with that said, since tama nakukuha mong evidence, diba, mas magiging maayos yung magiging engagement. So, yan, mahalagang professional skepticism. Yeah, kung sa totoong buhay pa, nililit sa mga sotan na hindi masyadong, uh, hindi basta-basta nagtatrust, ganun. Di ba? May critical mind, eh. iniisip talaga, hmm, baka ganito yan. Di ba? Suspicious. Di ba? Yan, professional skepticism. Hindi basta-basta nagpapaniwala, hindi basta-basta nagtitiwala, may make sure na proper yung, binib yung nakakuha niyang evidence, Di ba? my questioning mind so the practitioner considers materiality assurance engagement risk and the quantity and quality of evidence of uh, of available evidence when planning and performing the engagement in particular when determining the nature time and extent of evidence gathering procedures so materiality assurance engagement risk and quantity paano yun sila materiality is relevant, di ba? Kasi naapektuhan yung planning and performing ng engagement, di ba? So, materiality is relevant when the practitioner determines the nature, time, and extent of evidence gathering procedures and when assessing whether the subject matter information is free of misstatement. Na, di ba? sa materiality, di ba? Nakadepende sa mga different factors and ang materiality, meaning, may significant effect ba to. Is it material? May significant effect ba to? na kung saan kapag ganito yan, may significant effect bang may dudulot yan. Kung wala, edi immaterial. You can avoid it. You can stop it. Pwede mong hindi pansinin. Parang ginagawa niya sa'yo. Pero pag material yan, aba Diyos ko, kailangan mong bigyan ng pansin yan. Diba? In this case, yung materiality, it affects. Because, diba? The nature, timing, and extent ng evidence gathering procedures mo, ng audit procedures mo, magbabago. Mas material, mas maraming procedures na kailangan gawin. Kung hindi naman masyadong material, less material, or immaterial, hindi eh, wala kang kailangan, uh, kahit hindi mo napansinin. So, di ba? Mas material, mas kailangan pagtunan ng pansin ng procedures mo, ng audit procedures mo. So, ito naman sa assurance engagement risk, gaya na sabi kanina, na mention na natin to is the risk that the practitioner expresses an inappropriate conclusion when the subject matter of information is materially misstated. Di diba? gaya na sabi natin? Si ano, you know, si practitioner, for example, in an audit engagement, sabi niya oh, unqualified opinion, di ba? Free from material misstatement itong FS ng company. Yun pala in reality, materially misstated pala yun. Diba? So there's a risk na mag-provide ng inappropriate conclusion si practitioner. So in regards to that, kailangan niya ni consider ni practitioner when gathering sufficient and appropriate evidence. Diba? Mas mataas na risk, mas maraming evidence, mas ma and quality evidence ang kailangan niyang gawin. Diba? mas mababang assurance engagement risk, edi eh, hindi masyado maraming evidence na kailangan. Diba? Kasi mababa yung risk eh. Mas mataas ang risk, ano sabi tayo kanina, mas kailangan ng maraming evidences for the procedures. So, the risk that the subject matter information is materially misstated, which in turn consists of the following. Inherent risk, control risk, and detection risk. Itong inherent risk, The susceptibility of the subject matter information to a material misstatement assuming that there are no related controls. ano meaning yan? Diba? Each company may control siyan, may internal control siyan in order to prevent some mishaps. Diba? In order to prevent some issues, problems. Ngayon yan, ang inherent risk na yan, ang meaning niyan, what if walang controls? Diba? What if walang controls? Yan yung risk na meron na magkaroon ng Uh, material misstatement, yung subject matter information mo. On the other hand, yung control risk, ito naman yung risk that the material misstatement that could occur occur, will not be prevented or detected and corrected on a timely basis by related internal controls. So, apakasimple lang. Con inherent risk, yan yung risk ng material misstatement kapag walang internal control. Control risk, yan yung risk of material misstatement after applying the internal controls. So, sir, may internal controls na. Bakit may risk pa rin? Because of the limitations. Diba? When control is relevant to subject matter, some control will always exist because the, of the inherent limitations of design and operation of internal control. na -mention natin yung kanina, di ba? So, inherent risk, yan yung risk of material misstatement, wala pang internal control na i-apply. Control risk, na-apply ng internal control, pero due to some limitations, mayroon pa rin risk na titira and the detection risk that is that the practitioner will not detect a material misstatement that exists that exists so yan yung mga audit assurance engagement risks natin mayon continuing diba sa tatlong nakaka affect eh? materiality assurance engagement risks and the quantity and quality of evidence available evidence Ngayon, dito tayo sa pangatlo yung the quantity or quality of available evidence is affected by the following. First, the characteristics of the subject matter information natin, the subject matter information. For example, di ba, less objective evidence might be expected when information about the subject matter is future-oriented rather than historical. Bakit? Pagdating kasi sa historical, di ba, objective yan eh, kasi nandyan na, it is predi na because it is from the past. Di yeah? ba? pagdating kasi sa future oriented, yan yung mga forecasted, di ba? In the future. So yung mga evidence na may available ka, sa medyo subjective pa yan. Kasi pwede pa yan mabago. So mas objective ang historical kaysa sa future oriented yung mga forecast, yung mga prediction. Letter B. Circumstances of the engagement other than the characteristics of subject matter When evidence that could reasonably be expected to exist is not available because of, for example, the timing of the practitioner's appointment, diba? nagkasalisi, or ano, hindi na sakto, or an entity's document retention policy, why, papano, yung document, six months lang, niliretain, niliretain, after that, tinatapon na, o, papano yan, kailangan ni auditor yun, di yeah? ba? or a restriction imposed by the responsible party. Ito mga limitations. Oy, oh, hindi mo to pwede gawin. Hindi ka pwede mag-inventory counting dito. Yun. It will affect the quality or quality ng available evidence na pwede mong makuha as of the practitioner. Di yeah? ba? Ngayon, sufficient, appropriate evidence So, ano meaning ng dalawang, anong meaning ng dalawang to? Sufficient and appropriate. Sufficiency talks about, or it's the measure of the quantity of evidence. Gaano karaming evidence ang kailangan? Appropriateness is the measure of the quality ng evidence mo. So, that means the relevance and its reliability. Relevance, uh, Does it significantly affect the company? Reliability, Can you rely on it? Is it consistent? Is it truthful? Maayos ba ang pagkakakuha niyan? Di ba? So, sufficiency is the quantity. Appropriate is the quality. So, kaya nga, sufficient ang appropriate evidence. So, the quantity of evidence needed is affected by the risk of the subject matter information being materially misstated. So, kung mas, mas mataas yung risk, na materially misstated yung subject matter information, yung outcome ng engagement, then the greater the risk, the more evidence is likely to be acquired. Ba yun sabi tayong kanina? Mas mataas na risk, mas maraming procedures, mas maraming procedures, mas maraming evidence. Why? In order to lower the risk na yung conclusions ni auditor mali. Yeah? Analytics yan. Analyze talaga nangyayari sa audit iba Mas mataas na risk. Aba, Diyos ko pa paano 'yan? Okay, damihan mong procedures mo. Damihan mong evidence na kailangan mong kunin, na quality evidence rin para bumaba yung risk na si auditor mali ang maibigay niyang conclusion sa engagement. Mali yung maibigay niyang conclusion sa engagement. Kailangan mo ibaba yung risk na 'yon. Na? And also, by the quality of such evidence, so the higher the quality, the less may be acquired required. So, accordingly, the sufficiency and appropriateness of evidence are interrelated. Yeah. So, however, merely obtaining more evidence may not compensate for its poor quality. So, while recognizing that exception may exist, the following generalizations about the reliability of evidence may be useful. So, take note of this. Lumalabas ito sa board exam. Nandito ang limang sa baba. First, di ba? It talks about the reliability ng evidence. Kung mapagkakatiwalaan ba yung evidence na yan. Ganun yan. First, evidence is more reliable when it is obtained from an independent source outside the entity. Oo, mas reliable yan. For example, may utang si entity, si company, si responsible party sa isang bangko. May utang, may liability. Ngayon, itong, ano, tatanungin mo kayo, dalawang situation, alin na mas reliable? Yung tatanungin mo si entity, magkano yung utang niya sa bangko? Or kung tatanungin mo si bangko mismo, direct ka magtanong kay bangko, magkano yung utang ni entity? Diba? Magkano yung liability ni entity? Anong mas reliable doon? Alin yung mas magpagkakatiwalaan? Yung pagtanong mo sa bangko. Picos ang bangko, sasabihin lang yan sa'yo. Hindi yan interesado kung anong mangyari dyan. Sasabihin niya lang sa'yo, o, oh, ito, itong utang ng entity na to, itong utang ng company na to. Eh, si entity, si company, siyempre utang yan eh. Li uh, liability yan para sa kanya. pangitingnan sa balance sheet, di ba? O, siya, baka, baka babaan niya yan. I-decrease niya yung amount yan. O, di ba? Kasi pangitingnan tingnan liability sa ano eh, bang sa balance sheet eh. Ano na mas reliable, 'di ba? Mas may risk kapag kay entity ka hingi. Mas maganda kapag ma-obtain mo 'yan kay banko. Because independent source sa outside of the entity. Mas reliable ang evidence na yun. Yeah. Evidence that is generated internally is more reliable when related controls are effective. Nandiyan ang internal controls na 'yan to prevent any issues, 'di ba? So ano mas maganda? Two scenarios. Evidence obtained from something na walang internal control or evidence obtained from something na may internal control. E di yung may internal control, mas, mas reliable yun. Diba? Kasi nalesen yung risk doon eh. Kaya nga may internal control eh. Diba? Third is the evidence obtained directly by the practitioner, for example, through his observation of the application of the control. Like, example, check-check nyo yung petty cash. Paano yung procedure sa petty cash? Paano yung cash count nila? Yeah? So, evidence obtained directly by the practitioner is more reliable than evidence obtained indirectly or by inference. For example, inquiry of the, about the application of a control. So, dalawang scenario ulit. Si practitioner, siya mismo nag-observe paano yung procedure sa petty cash. Cash count, magkano? Another scenario is that nagtanong lang si practitioner pa paano yung procedure. Ano yung mas ma-reliable doon? Ito yung nag, si practitioner mismo yung naka observe nakita niya na mismo eh. Diba? Instead na tinanong niya pa. Kasi pag tinanong niya pa, eh, syempre, siyempre, siyempre eh, hindi yan magano. Hindi yan magbibigay ng kapangit-pangit na answer. Uh, hindi niya incriminate yung sarili niya. So, sabi ng employee, eh, ganito talaga yung ginagawa namin. O, di ba? May problema dyan. May risk dyan. So, mas maganda. Si, si practitioner mismo yung naka-observe. Siya mismo yung naka-observe. Di ba? Ito. Evidence is more reliable when it exists in documentary form, whether paper, electronic, or other media. For example, contemporaneously written record or of a meeting is more reliable than a subsequent oral representation of what was discussed. O basically, ang sabi dito, ano yung mas maganda? Written or oral evidence? Written evidence, of course. Kasi nandyan niya, eh, klarong-klaro. Ang oral evidence, subject to risk yan. Eh. Mas mataas yung risk Subject to revision yan. Hindi nakakasigurado. Mas maganda ang written. And lastly, evidence provided by original documents is much more reliable than evidence provided by photocopies or facsimiles. Di ba? Original copies, mas maganda. Ngayon, lastly, dito sa sufficient appropriate evidence natin. The practitioner considers the relationship between the cost of obtaining evidence and the usefulness of the information provided. Ito, cost-benefit analysis yan. Example, uh, the cost to obtain... 'di ba? example lang 'to. The cost to obtain a particular evidence is 100k. Then, the tentative benefit from that is 120k. Let's say, 'yan 'yung benefit. The cost is 120. Okay, worth it 'yan. May net of 20 eh. Yung benefit mo 120, yung cost mo to obtain that evidence is 100. Tentative 'yan. May ano lang ah, uh, tag dito numbers an tawag dito tentative numbers lang hypothetical lang yun gawa lang measure ah, uh, initial ano tawag dito nakalimutan ko yung term na yun tentative lang di ba ganyan estimates estimates lang yun estimates estimate lang yung benefit 120 yung cost to obtain that evidence is 100 oh okay worth it siya what if on the other hand benefit niya is 80 lang 80k. Pero the cost to obtain that evidence is 200. Ngayon, is that worth it? Di ba? Yung benefit na makukuha dyan is estimated to 80k lang. Pero pag yung evidence is 200k. Yun. Kailangan yun ni consider ni practitioner. Yung relationship between the cost of obtaining the evidence and the usefulness of the information obtained. However, however, take note of this. The matter of difficulty or expense involved is not itself a valid basis. Hindi lang yung hindi lang yung ano eh. Is not itself a valid basis for omitting an evidence gathering procedure for which there is no alternative. So what if uh, the the only way to get that evidence is to spend 200,000 pesos? But the benefit that you will receive is only 80k. So, mapapaisip ka, continue ka pa to Ang problema, walang ibang alternative. No alternative. So, you have no choice. You have to do that because you have no alternative. Kapag may alternative naman, edo yun. Walang problema. Kaya nga, for which there is no alternative. And lastly, yung assurance report natin. The last element. The practitioner provides a written report containing a conclusion that conveys the assurance obtained about the subject matter information. Yeah? Mm. So in an assertion based engagement, yeah The practitioner's conclusion can be worded in terms of responsible parties assertion. In our opinion, the responsible party's assertion that internal control respective in aspects based on exercise preceded directly in terms of the subject matter and criteria in our opinion, the internal control is effective etc. in the direct reporting engagement, the practitioner's conclusion is worded directly in terms of the subject matter and reasonable assurance engagement. Alam natin to, the practitioner expressed the conclusion in positive form, in limited assurance, negative form. Ngayon, assurance report, pagating sa, no, mostly pinag-usapan natin audit, di ba? Diyan yung auditor's report, auditor's opinion. Makita niyo yung format doon. May format yan eh. But, mo, ang pinag uh, but mas importante sa atin yung concept. Yung concept ng learnings. Ah, yung concept ng ano, audit. Kasi yung ano yung eh, auditor's report, auditor's opinion, may format naman eh. Kayo magtrabaho kayo sa mga auditing first, may format na yun sila. Gawin nyo na lang, di ba? Palitan nyo na lang yung mga details. What's important is ma-understand nyo kung ano yung ginagawa nyo. Ano yung concept. So, that our discussion for the overview of auditing. Di ba? Gamit talaga ng utak yan. Gamit talaga ng analysis ng isang accountant. So, if you have any questions, don't hesitate to chat me sa Teams. With that said, kita kits net, next week face to face tayo, di ba? Ang schedule natin. With that said, bye-bye. Love you.